pang gabi. Oo. Ang tawag di, ano gusto mong kanta pala, Jumi? Luha. Luha. Ay, pag natuyo. Ayan. Pag nabuo, bata. Ganda ni Juby. Thank you. Ka-red lips din. Yeah. Perfect. Tapos ano pangalan ni ano husband mo? Michael. Michael. There. Ilang years na kayo together? 5 on March 11. Oh. 5 years. Oh. Congratulations! There ka kayo, baby. Ah, wala pa. Ano to, dugdug lang? Walang penetration? Ayan, I love you. Saan kayo nagkakilala, Ju? Sa internet. No, Ah, internet? not true. Hulaan ko, Craigslist? Uso-uso talaga yung internet. Bakit? Yung mag-camp to camp. Oh, di ba, show me yours, I'll show you mine. You camp to camp and then you come together. Sarap. Hindi, sa friend daw niya. Through a friend. Ang ganda ni ate. Saan ka sa Pilipinas, Julie? Sa Rizal, Morong Rizal. Morong Rizal. Morong. Tapos, nurse ka din, di ba? No, I'm accountant. Accountant. Oh. Tapos si Mike? He's a plant manager. Ay, plant manager. Taray. Anong mga halaman? I'm a corrugated company. Oh, social. Ay, Taray, may beach yung car. Tapos, saan tawag dito? Saan kayo nakatira? Sa may Ontario. Sa Ontario. Canada? Hindi. LA. LA. Yes. So, punta ni LA nga pala kayo. Oo nga. Yung mga bisita mo, sa Kasi nadinig ko yung Ichiban. Ichiban. Oh, nice. Tapos ito mga kasama mo, taga dito sila? Taga dito, yeah. Oh. San Jose. San Jose. Okay. Oh, nice. ano yung mga friends mo sa Manila or dito? Batchmate in high school. Ay, Nice. Saan kayo din school? Sa Philippines, sa Morong Rizal. Sa Rizal. Ano pangalan ng school? Rizal Technological and Polytechnic Institute. Yeah. Wow. Anong batch kayo? 86. Ulo. Char. Parang 76 yun. Parang kasabay niyo BST. Parang kasama niyo ang principal. Ang tore ng scarf ni Madam. Parang siya presidente ng PTA. Tore ng scarf, parang patungan sa piano. Anong pangalan niya, Julie? Zen. Si Zen. Alright. Batchmate mo rin si Zen. Oh, nice. Ano kayo? Magkakaano lang? Hindi kayo sa isang section or iba-ibang section? Iba-ibang section. Nandiyan ba yung valedictorian niyo or... Wala. Siya. Siya. Talaga? Section 1. Ito, section 1. Hindi ba 1 para talino? Hindi ba gawin yung section 1? Anong award mo? May award ka? Honorable mention. Wow. First, second, third, 5th. fifth honor. But 1,000 something kami sa... 13 yun. 13 daw. Okay, sige. Parang galit ka. 13 yun! Akala ko yung honorable mention hanggang 1,001. Parang nakakainis. Tapos dulo ka. Parang naka-insulto na. Buti ka nga, honorable mention. Di ba? Ako na-mention lang. Na-mention. Na-mention. Oo. Di ba? Kasi nga, nung high school, di ba masarap pag high school, di ba? Lahat ng mga kagaguhan. Di ba? Talagang gina- Ay, oo. Yan ang pinakamasarap na buhay ng estudyante high school. Of course. Makakantayin niyo ba ako? Ay, dito siya tayo. Usap-usap tayo. Hindi ba alam? Baka, Juby, huwag ka nangyayala. Makikikanta ka lang. Oo, man. Yung birthday mo, Julie, ko masusunod. Wala pa nga kami natatanggap sa'yo. Come on, honey. Give it to him. Wow! Come on, honey, give it to them. Give it yourself. Oh, there is a donation. There's a donation for the... That's a request. Anong request mo? Anong request mo, Julie? Dadalhin. Sa presinto? O sa uling kantungan? Thank you, Mike. Thank you so much for your donation, Michael. Yeah. Oh my! This is what I like. 20! Enough of the 5, ha? Yung mga nagbigay ng 5, hindi pa kayo naiingit.
donation. Yeah. This donation is for the preservation of the Philippine eagle. Eagle. How's the eagle? Oh, it's very tight. It's in the bat cave. Oh my God. Yeah. It must be smelly. When you see the head, make a wish. Eagle! Eagle! Wow! Kumakaiyaw. Wait, So, isang niyo yung dadalhin ni Richie. Diyan natin. Kaya pag mawala yung 20, nag-iisa na. Ayun. Ganda ni ate. Ang ganda ng kanyang smile. Hindi pwede pa. Biro lang. Naniniwala. Pagpatol. Ganda ng ano, parang buhok yung kanyang ipin. Fly away. Matagal ka na din sa States, Juby? 8 years. 8 years na. Kailan ka huli kang umuwi sa atin? 2009. 2000. Okay na lang pala. Nice. 2 years ago, ayan. Okay. So, Halika na rin. Luha, no? Parang Ang taas ng boses mo kasi ang taas ng tagdang yan na ages yan, no? Mga choices ng Try hard. Okay lang. oo, hindi naman sila nakikinig. Ayan. Nangyari. Para baka